Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. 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 Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, Tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo.
Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kan. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, nagkakalaman. why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards on Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Gani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Dapat ganito na. ganyan. Masin! Ganito ang Dapat paghahawak. ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Hindi masarap to. Nakakingalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na
Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! nag-iisip! Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay Nag-iisip. nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oras. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Maraming sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato!
Pag hinahabol ng zombie. Ding! Ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay. This is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kang budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Lumos, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya muna.
kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, oh! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh! Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na, okay na? May Okay na nalagay yan! na, may nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige, sige. Sige, ganyan. Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan, okay na yan, okay na yan. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala na rin. More, wait lang. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos mo na get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Pour-porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kabuliwan is already 9:02 PM na po mga kabisyo. Kasama nyo pa rin po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami dahil isa na namang sikreto ang ating isisiwalat. Ano bang sikreto mo ngayon, Titan Jello? Wala. Walang gustong i-share. Hindi, kasi may gagawin kami ngayon sa secret file. Hindi namin babanggitin yung patikim. Yan. Kumbaga, bahala kayo kung ano yung dapat ninyong abangan. O, ano ba yung mga na-surprise na lang tayo bigla sa buhay natin na
Ay, okay pala na ma-surprise. Ay, buntis ako! Ganun! Hindi ganun yung pwede sa'yo. Kasi Hindi. lalaki. Uy, nakabuntis ako! Uy, surprise! Oh, no! Ganun talaga yung reaction mo? Hindi, oh no! Ako naman yung surprise na uy, binilhan niya ako ng Rolex. Uy, diba? big time! Ganda. Tapos ngayon, utang-utang kami. Alam mo, nagbabayad kami ng utang ng asawa ko, diba? Dami namin utang. Ganun talaga yon. Iba't ibang klase ng surprise. Kaya naman, sa programang Secret Files, may surprise tayo. Hindi natin ibibigay yung patikim. Susurpresahin natin sila. Sige. Sa ating isisiwalat na sikreto. Kaya naman, kabisyo, kapit ka lang, kasama mo kami hanggang alas 12 ng madaling araw. Ay, hindi pala tayo sure doon. Depende sa color natin. Hanggang alauna ng madaling araw. Uy, wag naman masyado. Yung mga anak natin. yung bata mo. Uy. Hindi ko sure kung anak yun, bata mo. Nag-aaral na kolehiyo. Kaya pala sipag mo magtrabaho, Titan Jello. Kasi dami mo pinapaaral. Saan ka ba uwi? Sa north, sa south? Depende. Sa east. Ay nako. Anyway, abangan nyo po ang aming sikreto sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rocky. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kang budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time,
on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat? Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panaharap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas na lang ang galit mo kay DJ Shai. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo.
mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. It's just speaking to me. Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jero si songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo.
Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio.
sake! Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ko sa pangalang Sam. And this is my secret file. I'm a college student. Bunso sa 4 na magkakapatid. O dapat sana'y 4. Pero ngayon, 3 na lang kami dahil pinaampon yung bunsong kapatid namin. Yung kwentong yun, masyadong malalim. At huwag na nating halungkatin. Ako lang ang nag-iisang lalaki sa pamilya. Kaya mataas ang expectations sa akin. Pero ang hindi alam ng aking pamilya, ang uniko iho nila ay matagal nang may itinatagong katotohanan. Hindi ako ang lalaking inaakala nila. Bata pa lang ako, napakalapit na ng loob ko sa mga ate ko. Sila ang kasama ko sa lahat. Sa paglalaro, sa pagsasaya, pati sa pag-aayos sa harap ng salamin. Ginagaya ko pa nga sila. At alam ko sa sarili ko na doon ako masaya. Pero sa bawat saya, may katumbas na takot. Dahil tuwing nakikita ako ng papa ko, napapagalitan ako. Isang araw nahuli niya akong nilalagyan ng make-up. Binugbog niya ako. Pinagbantaan niya ako. At simula noon, natuto akong magtago. Lumaki akong nagpapanggap. Sa school, tinutukso. Binubuli. Kaya napilitan akong makisabay sa mga lalaki at magkunwaring straight. Pero sa puso ko, alam ko kung sino talaga ako. Hanggang sa dumating si Miles. Siya yung lalaking nagpabago sa mundo ko. Matangkad, pogi, na para bang pangarap lang. At ang hindi ko inaasahan, magugustuhan niya ako. Naging kami. Pero, palihim ang relasyon namin. Tahimik lang kami. Punong-puno ng kilig
Pero naroon din ang takot. Kaharap ang ibang tao, itinatanggi niya ako. May mga pagkakataon pa ngang pinagtatawanan ako. Hanggang sa iniwan ako ni Miles. Ang rason? Pinili niya ang normal. Pinili niya yung tanggap ng iba. At ang masakit dito ay ipinagpalit niya ako sa kaibigan ko. Lugmok na lugmok ako noon. Pero pinilit kong bumangon. Lumayo ako at sinubukang magsimula uli. Hanggang sa umibig ako uli. Si Dustin. Minahal niya ako pabalik. Ang relasyon namin ay lihim din. Pero ito yung relasyon na kahit lihim, mas totoo, mas matapang. Isang araw, bibisita ako sana sa kanila. Nagulat na lang ako sa narinig ko habang nasa labas ng bahay nila. Bakit pa? May mali ba sa ginagawa ko? Mahal ko siya at mahal niya rin ako. Sigaw ni Dustin. Nahihibang ka na ba? Kasalanan ang pakikipag sa kapareho mo ng kasarian sa mata ng mga tao at sa mata ng Diyos. Hindi ka dapat nakikipagrelasyon dyan. Sabi naman ni Mang Johnny, tatay ni Dustin. Pero hindi yun sapat na dahilan para kamuhian niyo ko. Anak niyo pa rin ako. Mangyak-ngyak na sabi ni Dustin. Wala akong pakialam. Hanggat hindi mo hinihiwalayan kung sino man niyang baklang yan, hindi kita ituturing na anak. Sigaw ni Mang Johnny. Dagdag pa niya, kung hindi mo siya titigilan, ako mismo ang maglalayo sa inyo. Tingnan mo nga yung sarili mo. Napakapilosopo mo na, oh. Hindi ka naman ganyan dati. Nang dahil lang sa baklang yan? Ano ha? Ginayuma ka ba niya? Bakit pa? Anong gagawin niyo? Aroganteng tanong ni Dustin. Babalik na tayo sa Maynila. Babawiin ko yung lupa natin. Sagot ni Mang Johnny. Naiyak ako noon. Pero pinigilan kong mapahagulgol. Maya-maya pa ay narinig ko si Dustin. Hindi mo kami mapipigilan. Kung ilalayo mo lang din ako sa kanya, mas mabuting mamatay na lang ako. Napatakbo na lang ako noon. Papalayo sa bahay nila Dustin. At hindi ko na narinig ang iba pang sumbatan ng magkakapamilya. Nakita pa nga ako noon ng kapatid ni Dustin na umiiyak. At pagkatapos ng gabing yun, ay pumunta si Dustin sa bahay. Napansin ko ang pasa niya sa pisngi. Nagpunta kami sa medyo malayong lugar. Doon kami nagyakapan. Doon ko rin ikinuwento ang mga nabalitaan ko at yung mga narinig ko nung nasa tapat ako ng bahay nila. Nagsorry bigla sa akin si Dustin.
nagpapaalam. Bigla na lang siyang lumuha. At ikinuwento niya sa akin na nahimatay pala ang nanay niya. Dinala ang nanay niya sa ospital. Dahil doon, pinapipili daw siya ng kanyang mga magulang. Ang pamilya nila o ako na jowa lang niya. Nung una ay naguguluhan pa ako. Hanggang sa hinalikan ako ni Dustin. Nihakap. Habang sinasambit ang mga katagang, patawarin mo ko. Kasi hindi kita nagawang ipaglaban. Patawad kasi hindi kita maipagtanggol. Sa laban na to, dehado tayo. Patawarin mo ko. At paulit-ulit niyang sinabi ang salitang sorry. Hinawakan ko yung kamay ni Dustin. Nginitian ko siya. At ang sabi ko sa kanya ay, okay lang. Nirerespeto ko ang desisyon mo. At kahit anong mangyari, ay mahal na mahal pa rin kita. Doon na natapos ang kung anumang meron kami. Tatlong araw pa lang ang lumipas. Simula nang magkahiwalay kami ni Dustin. Ay may balitang dumating. Hindi ako makahinga. At nanikip ng husto ang dibdib ko sa balitang dumating. Ang balitang di ka sayang. Dude, pwede ka mag-suggest pala ng song, ha? Kahit ano. Sa dulo. Ito naman. Di ka sayang. Sarili ay mahalaga. Kahit anong sabihin nila, tanggap kita. Doon lang sa part na yan. Kasi nung mga nakaraan, parang ano sila lalagay ko dyan. Diba? Tanggap kita. Ben and Ben. Ganda nung, ako, favorite song ko to eh. Nung narinig ko una, sabi ko, gusto ko. Oo nga, bakit wala siyang mic? Yan, ang galing ng Ben and Ben, dude. Dude, sino mga top 3 artists mo? Top 3. Local. Except sa sarili mo, ha? kahit isama mo ko, hindi ko ita-top 3. May ganun ba? Oh, hindi, dude. Alam ko sa sarili ko, hindi ako. As a singer? Hindi, dude. Hindi. As a singer. As a writer, pwede pa. As a writer, lalaban ako. Kasi nakatrabaho ko na sila, yung, ano ba to? Yung mga mabibigat din na writer eh. Laban tayo. Pero sa singer, sa iyong tingin. Wala na, dude. Laglag. Dude, paano yung ginawa mo? Iaakyat lang to, no? Ito, buburahin.
Yes, dude. Yan. Tanggal mo lang yan. Okay na yan, dude. Tanggal lang yan. Yung breaker, tanggalin mo lang. Alin? Yung breaker, tanggalin mo lang. Ito nakalagay. Ha, yung break. Ito lang ha. Ah. Wala. Yan, okay na yun. Kahit hanggang buwas ka dyan. Pero tuloy-tuloy na to. Okay, dude. Dire-diretso na yan, dude. Parang buo lang yung Yes, dude. Yan ang mga secret magic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Dude, nakikita tayo. Hindi nila naiintindihan yan, dude. Ang sa bagay. Hindi, baka mamaya may balikan sila ng video. Wala. Charot! Wala Hindi, yun, yung wala. mga ano natin, mga Hindi. friendship natin doon. Ay, nako. Oo nga pala. Oh, dude. Anyway, ano nga sasabihin ko? Top 3 artists. Top 3 artists. Okay. Number 1, syempre si Kastakli. Walang iba. Talaga. Sobrang crazy niya. Sobrang galing niya talaga mag-isip, dude. Pero ang galing nga niya. Sobra, dude. Wala talaga tatalo sa kanya. Maniwala ka sa akin. Pero yung pagkatao niya. Ay, ibang usapan yun. Kaibigan din natin. pero hindi. Mapapamahal ka pa rin sa kanya kasi sa galing niya nga talaga eh. Husay niya. Husay talaga. Kaya na in love si ano. Oo. Yung ex niya. Nagkabunga, di ba? Galing talaga niya. Promise. Freestyle kung naririnig mo. Freestyle, ang galing. Sa songwriting, galing. Alam mo ba paano maggawa ng kanta ang isang Daryl? Paano? Si Kastakli. Paano? Minsan hindi niya na sinusulat. Nakarektang record dyan, may beat, tapos kumakanta na lang siya. Tapos yun na yun, that's it. Oo, ganun kagaling yun. Ganun siya sobra. Grabe yung mga pauwi na ako. Oo. Saan ka nagsulat nun? Oo, siya. Na yung lagi. Lagi. Ang dami pa. Diyosa, sobrang dami. Sobrang galing talaga niya. Number one, artist. Okay, second naman, syempre, akin, Ray Valera. Talaga. Gusto mo Ayan sa naman. Ray Valera. Mr. DJ, can I Dahil lang get doon. a request? O hindi naman. Yung mga kanta ni Sharon Cuneta, dude. Ray Valera yan. Kung bakit naging megastar. Or megastar ba? Tama ba ako? No, megastar si Sharon. Wait lang, may nag-comment dito. Hindi pa natapos yung story, tas iba na yung topic. Kasi nga, nagde-debrief Iba naman- kami. oo, iba naman yun. Saglit lang. Iba naman yun. Iba naman yun. Abangan mo May sa part radyo. two, May part 2. oo. Oo. Abangan sa radyo. Iba yun. Ayan. Ayan. Mga naglalabasin. No? Kanya-kanya tayo ng ano eh. So, Ray preference. Valera, Skastakli freestyle. number 1. Freestyle yung original. Hindi, number 1, Skastakli. Tapos, hindi, nagpi-freestyle din si Skasta. Akala ko sabi ko. freestyle, Hindi. banda. Okay. Number 1, Skasta. Number 2, Ray Valera. Tapos, number 3 is Maki. Maki. Ang galing ni Maki. Promise. Na-meet mo na sila? Na-meet ko na si Maki. Sa event. Pero hindi pa kami yung sobrang close. Si Skasta naman, matagal na kaming nagsasama. Kasama ko siya sa mga events. Pero may mga iba-iba kasi kaming close. Si Skasta talaga, yung mga lahat na ang dami namin common friends. And nakapagkita na kami, nakapag-usap na kami, nakapag-chat na rin kami na sinabihan ko siya na, Kuya, soon, baka kapag kaya ko na. Alam mo, nag-chat ako sa kanya na soon, kapag meron na akong 4 na hit song, dun lang ako kukolab sa'yo. Sabi niya, ganun. Sabi niya. Ako. Sabi mo nga, ano Oo. sabi niya? Oo naman, sabi niya. Oo naman. Mabait yun, dude. Totoo, mabait siya. Kumbaga, yung ibang mundo lang talaga yung lumalabas din sa pero, galing siya. Ray Valera, sobrang galing din. Kung paano siya mag-isip. As a artist, as a, paano. Tapos si Maki naman. Ba't mo Maki, siya- ang galing. Tignan mo naman yung si Maki kasi hindi ko lang siya nakikitang sobrang hype ngayon dahil nga sobrang nasa era siya ngayon ng ang daming sumisikat. Pero kung nasa era siya nala Ray Valera, era siya nala, ay, galing. Pero, Live, mapa-live. Di ba yung kanila yun? Gusto ko ng Yan. sa'yo. Yan. Kapag pagod na. Diba, dun pa lang. As a writer. Namumula. As a writer. As a writer tsaka singer. Kasi kaya niyang panindigan doon eh.
meron kasi mga artist na ang ganda ng sulat, ganda ng record, pero pag kumanta na, parang hindi na lumalabas yung boses dun sa mic, ganun. Hirap na hirap na. Si Maki, hindi ko alam kung may mga kukontra sa akin. Yun. Hindi, wala Galing naman niya. siguro kukontra sa'yo kasi syempre, ano yun? Hindi. Yan ay opinion mo, diba? Opinion. Ikaw, dude, sino ang top 3 mo? Syempre, yung hindi mo na songwriters. Sige. Doon tayo sa mga, feeling ko, artist na performer. Yan. Local. Local. Ako, number 1 ko talaga Sarah Geronimo. Kasi, bukod sa parang gusto ko yung personality niya, tapos gusto ko yung nag-shift siya bigla ng parang pagkatao pag nasa stage na siya. Tapos, gusto ko din yung yung mga kanta niya. Grabe yun, dude. Yung gusto ko yung yung Isa Pang Araw. Hindi masyadong sikat yun na kanta, pero ginawa yung soundtrack sa isang movie. Kulang ang panahon. Isa lang ang meron. Love you, Sarah! tayo ngayon. Galing. Diba? Forever's not enough. Isa yan. Forever's not enough. Mga ganon. Second, local artist. Since mahilig kasi ako sa mga musicals, syempre Lea Salonga. Kasi, Galing. puro mga lalaki yung iyon, no? Sa akin babae naman. Galing. Lea Salonga kasi Galing sobrang ganda ng diction. Pag nagpa-perform. Aral na aral. Alam mong yung aral na voice, aral. yung paano niya. Tsaka solid, hindi siya masyadong yung parang falsetto. Yes, dude. 'Di ba? Parang lahat talaga normal voice. It's just a normal Pang international normal day. talaga Parang siya. ganon. Tapos Galing. pangatlo, Janine. Berdin? Hindi, Tenyoso. Ay. Kasi na-meet ko siya. Tago-taguan. Yun ba yun? Teka lang. Tsaka may mga collab siya ng ibang song. Pero hindi Tama ba ako? Janine Tenyoso, yung tago-taguan. Yun ba yung song niya? Ayun, tago-taguan nga. Parang, madalas siya sinasound trip namin siya sa ano. Oo. Yung revival version ng nung araw. Galing. Nakita ko kasi siya sa sa personal. Tapos nalupitan ako sa kanya mag-perform. Sabi ko, Hulaan! di ba tago-tago? Hindi, Ay, Moira yun. Oo, hulaan. Sorry mga kabisyo. Hulaan. Di ba sa yun siya? Tapos sabi ko, ang lupit na. Hulaan. Tapos magaling siyang cover ng mga kanta. Galing, no? So, pretty siya. Oh, pretty siya. Ang ganda niya. Ganda-ganda ako sa kanya. Kasi nakasama ko siya one time sa sa Wawawin. Kinuha ko ni Kuya Will na guest co-host niya. Tapos sila yung mga artist. Sabi ko, ang galing naman nito kumanta. Maganda talaga. Nainggit ako. Tapos ang ganda, ang bata. Tapos, basta ang perfect ng skin. Tapos kahit walang makeup, ang ganda. Yun. So, parang matalino talaga, yung datingan. Ganda. Ayun. Tsaka mga bagets shingpe. Yun. Tapos sa songwriters, wala masyadong na songwriter eh. Si Keiko. Ay, Keiko. Keiko Necesario. Mahusay din yun. Pag sumusulat ng kanta yun, comes from the heart. Tsaka laging kay Lord. Diba? Kagaling. Marami magagaling talaga. Magagaling. Dapat nga yung Pilipinas, suportahan nila yung mga artist eh. Feeling mo ba, dude, kulang pa ang Kulang! pagsuporta? Sobrang kulang. Walang kwenta ang pagsuporta. Talaga? Oo, walang kwenta. Imbis na nga dapat suportahan, di ba? Nakaraan lang, parang nagkaroon ng issue, dude, na ang hirap magkaroon ng manager ang mga artist. Also si JR Shabok, di ba? Naglabas ng kanyang saloobin o kaya testamento. JR Shabok o JR? JR ba? Shabok? Hindi, Shabok yun. Anong pangalan niya? JR lang. JR! Ano ang apelido niya? JR. Hindi nga. Hindi, yung sa R&B yan, diba? Yung kumakalat na podcast niya. Yung nasa Think Talk Tea sila. Hindi nga. Ano, JR lang. JR lang.
Si JR Shabok. Sabi ni Virgo, wala daw tayong matapik. Hindi! Tutuloy kasi. Tutuloy yun. Wait lang. Ay, dude, ano ka na, may ano ka na ha? Ano na to? Galing yun, no? JR. Oo, magaling din yan si JR. Pero mo, kinento niya doon na 100. Oh, di ba? 100,000 doon na pupunta sa 37,000. Parang, tapos yung may glam pa, yung lahat, yung parang, ang nangyayari, para ma-build yung brand mo, babayaran lahat ng artist. Kumbaga, ikaw nagpakahirap, papagod ka, parang pupunta ka doon, ikaw magpa-perform, may kipagkamay ka sa tao, pero wala ka naman pala kikitain kasi lahat ng halos kinita mo, pang babayad mo din sa nag-attend sa'yo, Totoo. nagpaganda sa'yo, nagdamit sa'yo, nag-hotel, yung hotel nyo, yung gano'n. Dapat kailangan talaga maging marunong ka. JR, iba na lang wag ako, sabi ni JR. JR, ikaw yung gusto namin. Si Yeng Constantino. Wala namang ghostwriter ba si Yeng Constantino? Siya ba talaga nagsusulat lahat ng kanta? Sino? Si? Yeng Constantino. Hindi ko alam eh. Kasi 'di ba parang mga hit songs lagi yung ano niya. Magaling si Yeng. Tsaka pop, 'di ba? I mean, si Yeng. anong tawag sa ganung klaseng genre? Hindi ko masyado ano. Kasi yung Chinito. Galing diba? ng Chinito. Tsaka, Chinito. Yung kaputukan talaga ni Yeng, yung ako ang bida ngayon. Di ba yung mga ganun? Masyado kang ambisyosa. Yung mga panahon Galing, nila no? dun. Pop rock. Pop rock. Dahil ngayong gabi Yung De La Cruz. ako'y titingalain ngayong gabi. Lakas ni Yeng. Grabe. Sobra. Grabe yung hype niya dati. Nag-guest yan sa school namin. Sobrang tinilian talaga siya. Tsaka hanggang ngayon pa rin naman eh. Grabe sila. Yung pa nagsama-sama sila, KZ, Yeng. Wala na. Sino pa yung... Wala na. Kayla. Diba? Grabe. Wala na. Dagong talaga. Dagongdong na. Hawak kamay. Ayan. Ay, Davy Langit. Dora Davy Langit. Isa rin siya magaling na ano. Ay, si TJ Montelde, hindi natin nasabi. Magaling din sila, ani. Sabi ni Conyo Bicolano. Si Conyo Bicolano. Oo. Magaling din yan. Artist. Artista. Kanya. DJ Rock. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapluan is already 9:52 p.m. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender sa Secret Files. Mga kabisyo, mahirap itago sa mga taong nakapaligid sa iyo yung tunay mong pagkatao. Pero mas mahirap pala bilang isang tao yung hindi nila kayang intindihin yung kalagayan at nararamdaman mo. Tunay nga bang kasalanan na maging bakla? O mas kasalanan? O may mas kasalanan ang mga taong mapanghusga sa mga katulad nila?
Alamin natin at pakinggan natin ang ikalawang bahagi ng istorya ng Secret Files na babasahin ng ating Basa Princess ngayong gabi na to. College student ako. Bunso sa 4. Pero ngayon, 3 na lang kami. Ako na lang ang nag-iisang lalaki. Kaya mataas ang expectations sa akin. Hindi ako ang lalaking inaakala nila. Lumaki akong takot maging totoo sa sarili ko. Hanggang sa dumating si Miles. Siya ang first love ko. Pero iniwan niya ako. Then dumating si Dustin sa buhay ko. Minahal namin ang isa't isa. Kaya lang, pinapili siya ng pamilya niya. Sila o ako. At sa huli, hindi niya ako pinili. Yumakap lang sa akin si Dustin. Umiiyak. At humihingi ng tawad. Ako naman, ngumiti lang. Kahit wasak na. Tinapos na namin kung ano man ang meron kami. Tatlong araw matapos kaming magkahiwalay. May dumating na balita. At doon na, tuluyang nagbago ang lahat. Sabi ng ate ni Dustin, bago sila umalis, nakita raw nila si Dustin na wala ng buhay sa kanyang kwarto. May ininom daw si Dustin na kung anong bagay na nag-cause ng kanyang death. Nadala pa nga si Dustin sa ospital, pero dead on arrival na. Dahil marami na siyang nakonsumo na pills at lason. Hindi ako makahinga. At nanikip ng husto ang dibdib ko sa balitang narinig ko. Ayokong maniwala. Pero nang ipakita sa akin ang mga litrato ni Dustin, ay halos sirain ko na lahat ng nadadampot ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko at sinisisi ko ang sarili ko. Dahil sa tingin ko, ako ang punot dulo ng lahat. Kung hindi sana ako nahulog sa kanya, hindi sila mag-aaway-away ng pamilya niya. Sana buhay pa si Dustin ngayon. Wala akong ibang magawa, kundi ang masaktan lang. March 21, 2022.
Huling gabi ni Dustin. Bago siya ilibing. Naglakas loob akong pumunta sa lamay niya. Nang makita ko ang ataul niya, pigil na pigil ang mga luha ko. At nang masilayan ko ng pagmumuka niya na nakasilid sa kabaong, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Tuloy-tuloy na ang pagbuhos ng mga luha mula sa mga mata ko. Napahagulgol ako. Lumingon ako sa likod. Nakita ko ang mga magulang ni Dustin. Sinubukan kong pigilan ang sarili ko. Ayokong magkaroon ng gulo sa huling gabi ni Dustin. Bagamat hindi ko alam kung alam na nila na ako ang jowa ni Dustin. Gayunpaman, hindi ko siya iniwan. Sa gabing yun, pagpatak ng 12:00 ng umaga, natagpuan ko na lang yung sarili ko na umuwi ng bahay. Diretso lang ako sa kwarto. Hindi ko naman iiwan si Dustin. Sa katunayan, susunod ako sa kanya. Kasi siya yung pinakamamahal ko eh. At siguro, eto na ang huling araw. Nasusulat ako rito. DJ Rocky at DJ Jello. Hindi nga iniwan ni Sam si Dustin. Dahil sumunod ang kapatid ko na si Sam kay Dustin. Ako to, ang ate ni Sam. At gusto ko lang sabihing nagpakamatay ang kapatid ko. Nakita namin siya na wala ng buhay. Hawak ang mga ininom niya. Dalawang pack ang kinonsumo niya ng painkiller. 2 pakete. Sapat para tuluyang mawalan siya ng hininga. Yung taong minsan naming nakitang puno ng pangarap, puno ng pagmamahal, wala na. At sa sandaling yun, sa kama niya natagpuan ko ang diary niya. Parang yung diary niya, yung huling sigaw, yung huling paliwanag, yung huling piraso ng puso niya. Na hindi man lang namin nakita o narinig habang nabubuhay pa siya. Sa diary niyang yun, nasagot ang mga tanong na paulit-ulit naming itinatanong. Bakit?
Anong pagkukulang namin? Anong mali? At bilang pag-alaala sa Kanya, at bilang parangal sa huling pag-ibig na naging dahilan ng lahat, ay naglakas loob ako na ibahagi ito. Ang kwentong hindi lang basta nakakaiyak, kundi dumudurog. Napaluha kami habang binabasa ang bawat pahina ng diary niya. Doon namin napag-alaman kung paano nagsimula ang lahat. At kung paanong unti-unting humantong sa isang wakas na hindi na mababawi pa. Ang isinulat niya sa diary niya ay mula sa simula ng pagmamahalan nila hanggang sa gabing dumalaw siya sa lamay ng taong pinakamamahal niya. Aaminin naming lahat, DJ Rocky at DJ Jello. Ako, ang mga magulang namin, maging ang pamilya ni Dustin. Malaki ang pagkukulang namin. Pilit naming pinigilan ang pagmamahalang yun. Pinagbawal namin. Pero kahit pinigilan namin, hindi yun naging sapat para wasakin ang pangako nila sa isa't isa. Pinatunayan ni na Dustin at ng kapatid kong si Sam ang tunay na pagmamahal. Hindi natitinag, kahit sino pang humadlang. Kahit kami pa mismo. Sa ngayon, tahimik na ang lahat. Maayos na ang aming mga pamilya. Naroon pa rin ang pagsisisi. Pero huli na ang lahat para sa kapatid ko. Dahil ang mga salitang hindi namin nasabi noon, mananatiling sigaw na lang sa hangin ngayon. DJ Rocky at DJ Jello, sana po, sa pamamagitan ng pagbabahagi kong ito, ay may natutunan kayo. Na ang pagmamahal, anumang anyo nito, ay hindi dapat ikahiya. At ang simpleng pagtanggap ay makapagliligtas ng buhay. Sana'y magsilbi itong paalala sa ating lahat. Maraming salamat po. This is Sam's Secret File.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong
putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balutod! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio.
Oras natin sa buong kapuluan, it's already 10:19 p.m. Kasama niyo pa rin po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama rin po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. This is Sam's Secret File. May sumulat sa atin. At yung sumulat sa atin, hindi yung mismong nilalaman ng secret file natin. Hindi tungkol sa kanya mismo yung Kwento. Kakalungkot, no? Bigat, mabigat. Bigat nitong secret file na to. Ang dami tumatakbo sa isip ko, dude. At isa na rito yung participation ng pamilya sa dalahin ng isang kaanak nila. Totoo. Ano yung pwede mong masabi para makapagpagaan ng loob ng isang taong ang gusto lang naman ay pagtanggap? Yes. Tanong muna ang bibitawan ko, partner. Ano? Sino ba una dapat umiintindi? Yung pamilya o yung mga taong nasa labas ng tahanan? Ang nangyayari kasi, dude, mas unang umiintindi yung mga taong nasa labas ng tahanan. Kaya hindi mo din masisisi yung ibang mga tao, especially our friends na parte ng LGBTIQ+ community, na mas madami silang oras sa labas kaysa sa loob ng tahanan nila. Yes. Dahil sa loob ng tahanan nila, para silang preso. Tama. Para silang nasa kulungan. Tama. Hindi sila malaya. Bawat kibot, merong sagot. Yung tatay, yung nanay, yung kapatid, hindi mo nararamdamang Tanggap ka. And you are at home. Yes. Dapat at home ka eh. Tama. Pero parang nakikibahay ka sa iba. Tama. Yun yung dapat natin unang pinag-uusapan, partner. Na walang ibang unang dapat umintindi sa mga katulad nila, sa nararamdaman nila, sa kanilang pagkatao, kundi ang nanay, tatay, o sa madaling salita, yung pamilya. Pero ang nangyayari kasi, partner, imbis na yung mga taong unang umintindi sa kanya, yung pa yung mga unang taong sarado ang isipan. Nakakalungkot na maraming ganitong storya, maraming katulad na parte ng LGBTQA+, na hindi nila ma-out yung sarili nila dahil hindi sila tanggap ng tatay nila. Hindi sila tanggap ng nanay nila. Kailan ba ninyo matatanggap yung sarili nyong kadugo na yun yung gusto nilang orientation or sexual orientation or sabihin nating sexual preference? Kailan ba matatanggap ng kapamilya mo na yun ay desisyon mo sa buhay? Na dun ka masaya? Kailangan ba may mangyari pang sakuna? Kailangan ba humantong pa sa pagkitil ng sarili mong buhay para ma-realize nilang sana hinayaan na lang pala kita? Tsaka partner, hindi nila kasalanan na ganun yung naramdaman nila. Ganun yung pagkatao nila. Kasi totoo naman pag pinanganak sila, oo, lalaki sila, pero yung puso kasi ang hirap turuan. Yung mismong pagkatao natin ang hirap turuan. Lumalabas at lumalabas ng kusa yun. Kung paano ka hinulma. Tsaka kung paano yung nararamdaman mo. Kasi maraming lumalaban sa emosyon nila na, ay hindi, pipilitin ko maging lalaki ako. Pero alam naman ng puso at isip niya na gay siya. Ang hirap yun, marami akong kakilalang ganun. Pagkapanganak mo pa lang ba, alam mo na agad yung sexual orientation mo? Yung iba hindi. Yung iba, siyempre unang nakakakita yung magulang Nakikita nila yung action mo. Nakikita nila yung ano yung mga hilig mo. Kulay, di ba? Yung mga ginagawa mo.
Pero habang tumatanda ka kasi nalalaman mo nakikilala mo yung pagkatao mo So doon mo ma-figure out na may something wrong sa akin. Hindi naman mali yun Hindi mali yun. Kasi yun ang nararamdaman mo Pilitin mo man magpakalalaki kung gay ka talaga. Pilitin mo man magpakababae kung tomboy ka talaga Ang hirap, mahirap talaga. Kaya nga ang tanong ko kanina, sino ba may kasalanan? Yung taong nakaramdam na ganun yung kalagayan nila? O yung taong mapanghusga sa kalagayan nila? Di ba? Hindi natin dapat silang husgahan or kagalitan dahil hindi nila ginusto. Yeah. Ang sakit nung ang sakit kasi talaga nung mga nagaganap na ganito no? Sa buhay ng isang parte ng LGBTIQ+ community. Isang miyembro ng komunidad na iyon. Na para bang tinuturing ka na may sakit. O para bang hindi ka normal. Yes. Na para bang abnormal ka. Yes. Na para bang hindi ka tao. Ano ba naman yung, hindi kayo agree dun sa desisyon niya na bading siya, na yun yung sexual orientation niya at ang sexual preference niya ay pumatol din sa kapwa niya bading. Hindi kayo umagree, pero ano ba naman yung respeto? Ano ba naman yung pagmamahal na pwede nyo ibigay dun sa tao? Na imbes na sabihan ng itatakwil kita, o ako mismo ang gagawa ng paraan para maghiwalay kayo, o baka nagayuma ka, diba? May ganun pang mga tanong yung tatay Ano ba naman yung mahal mo ba talaga? Yung ganun. Yes. Ano ba naman yung magpairalin mo yung pagmamahal mo at yung pagrespeto mo dun sa desisyon ng anak mo? Kaya ngayon, yung kapamilya ng ating secret file sender, feeling ko in pain. At feeling ko hindi sila mapapatulog nung mga nangyari. Unless, palagay talaga nila at feeling nila na yung desisyon ng anak nila ay sobrang maling-mali at tamang-tama pa rin sila. Alam mo, dude, isa sa mga kasalanan talaga ng mga tao sa panahon ngayon yung religious pride. Sorry pero yung mga ma-pride pagdating sa faith nila. Religyoso tayo. Religyoso po kami Alam natin yan. Yes. Grabe. Yes. Don't get me wrong Yes, And tama. sa lahat ng mga kabisyo natin out there, don't get me wrong. I am faithful. Religyoso tayo. Yes. Nagdadasal tayo kay Lord. Meron po kaming kinikilalang Tama. Panginoon. We love Jesus Christ. Pero binubuksan din natin yung usapan na ganito. Ito yung realidad Oo. Minsan, lalamunin ka nung pride mo and ego mo dahil alam mo yung tama Yes. Yung parang, ito kasi yung nakalagay sa ganito, ito yung nakalagay. Tama kasi ako, pagpipilitan mo. To the point na, ini-exclude mo na yung taong dapat sana'y minamahal mo at nire-respeto mo. Yung emosyon niya hindi mo na pinapakinggan. Totoo, kasi ito yung ini-instill mo. Ito Yes. dapat Galing. we welcome all people. Diba yun ang totoong faith Yun yung totoong pagmamahal Galing. Yun yung mula kay Lord Yung hindi ka mag-exclude ng tao just because of your faith. Yes. Agree. Allow them to know what's right and wrong. Kung sakaling masaktan siya dun sa desisyon niya at kung sakaling feeling mo mali yung talagang desisyon niya, just let him be. Just let her be. Huwag ka nang mag-comment, pagdasal mo siya. Tama. Kasi it will make or break the person. And what happened to Sam? It broke him, diba? And Dustin, it broke him. Tama. Religious pride, di natin nakikita yun masyado Kasi we are so full of ourselves.
Kapag tingin kasi natin na alam natin ito yung tama na nabasa natin, ito yung ginagawa natin, tingin natin dapat manindigan na tayo doon. Minsan hindi din eh. Kasi minsan yung panghuhusga mo sa ibang tao, yung mga question mo sa ibang tao ay pwede makaapekto sa kanya yon. Sa pinaglalaban mong faith mo. Sa pinaglalaban mong aral mo. Ang tanong, maka-Diyos ka pa rin ba kung manghuhusga ka ng tao? Hanggang na naman ang tanong mo na yun, dude. Sige nga, di ba? Kung husgahan mo yung tao at pipilit mo sa kanya yung aral na meron ka, eh yung Diyos nga nagbigay ng free will sa atin, ikaw pa. Na hindi mo kakayaan na bigyan ng pagkakataon yung tao na yun. Tsaka, duda, kahit sabihin natin na hindi to religious kind of decision. Yes. Okay, etong sexual thing na to, hindi to, ilayo natin siya sa Labas reliyon. naman. Oo, Okay. iba din to. Lipunan. Society. Pag-usapan natin. Palagay mo ba makatao ka kung sakaling sabihan mo ng ganun yung sarili mong kadugo? Tama. Palagay mo ikinabuti ng pagkatao mo yan? Palagay mo yan ay kinaambag mo sa lipunan bilang isang mabuting mamamayan Pilipino? Tama. Hindi rin naman, di ba? Ano ba yung i-embrace mo ng respeto, pagmamahal? Yung sarili mong anak. Kaya, sana mas mangibabaw yung mga bagay na yon kesa doon sa panghusga, kesa sa pride, kesa sa ego, kesa sa takot na mahusgahan ng ibang tao. Tama. May ganun eh, pamilya natin, protektahan natin to. Dapat ganito lang tayo, di ba? Yung parang, ang lipunan kasi, nagbigay ng standards yan eh. Yes. Di ba? Parang, ang society may standards po na dapat ganito lang yung nasa tahanan, may nanay, may tatay, may mga anak, dapat dalawa lang gender, lalaki, babae. Yan. Okay, sige, mulat tayo dyan. Pero paano nga kung hindi yun yung pinipili ng anak mo at meron pa siyang ibang gustong tahakin sa buhay? So magpapadikta na lang tayo sa kung anong sinasabi ng lipunan. Na kahit anong gawin mo, may masasabi? Oo. Mahihiya ka na lang kasi may masasabi yung lipunan sa pamilya ninyo. Bakit sila ba nagpapakain sa inyo? Tama. Kung may uunahin kayo na pakinggan at unawain, hindi ito ang lipunan, kundi yung kamag-anak, kapamilya, kadugo ninyo. Para maiwasan natin yung mga ganito. Tama. Pero dude, nothing against the fam. Yung tari nung nothing against the fam. Grabe yun. Meron lang ako din gustong i-out mula sa utak ko. Taray no, may ganun eh. Na parang kanina pa to sumisigaw dun sa sa utak ko eh. Na hindi rin naman fully kasalanan ng mga kapamilya ni na Sam and Dustin na sila lang yung punot dulo ng ng kung bakit kinitil nila yung sarili nila. Pero malaking factor nila. Yes. Sabihin na natin na oo, naging factor sila, pero hindi natin 100% dapat isisi sa kanila. Bakit? Kasi may participation lang sila doon sa mismong decision making ng ating nina Sam and Dustin. No one is responsible for their own actions but oneself. Sarili mo lang ang may karapatan or sabihin na natin ikaw lang ang responsable sa sarili mong desisyon. Kung ano ang napag-aktuhan mo, meaning yan din ay galing sa sarili mo. Pwedeng maging factor yung ibang tao, pero at the end of the day, no one is responsible for your own actions but yourself. Doon ako naman naniniwala. May factor malaki yung pamilya niya. Pero at the end of the day, kung nasa hustong gulang ka, 18 years old and above, you are capable of thinking things through, ikaw pa rin ang may hawak. Sa akin naman, tingin ko kung inintindi ng magulang niya yun, na bago yung storya. Definitely. Kasi ako naniniwala ako na, oo, nasa atin ang huling baraha sa pagdedesisyon natin sa sarili. Pero hindi kasi natin maiisip yung mga bagay na masasama.
o pwedeng maka-push sa atin para mas manaig yung nararamdaman mo na yun, nagawan mo ng masama yung sarili mo. Kung may mga taong bukas sa'yo at handang umintindi at yumakap sa'yo. Minsan kasi ang hirap na nagiging last option natin na i-end na lang yung buhay natin kapag wala ng tao nakikinig sa atin. Ang laking ano niyan ang pakikinig. Kahit hindi ka nga minsan mag-advise 'di ba? Ikaw, sa'yo nang galing yan. We listen and we don't judge, 'di ba? Actually, ito talaga yung programa na yon, dude. Ito yung safe haven ng mga kabisyo natin na gustong mag-share ng kanilang bigat ng nararamdaman. Yes. 'Di ba? Na may makikinig lang sa'yo, alam mo sa sarili mo na yung nakikinig na yun, naiintindihan ka ng buong buo. Kaya para sa akin, hindi ko rin masisisi itong bata na nag-desisyon para sa sarili niya. Sa akin naman, dude, dapat yung pamilya naging bukas sila doon. Bilang isang magulang, bilang isang mga kapatid. Kasi kaya nila mapigilan yun. Hindi ako sigurado sa kung kaya nilang mapigilan Pero kaya nilang maipadama na hindi siya nag-iisa. Yun lang. And by the way, dude, meron tayong mental health expert na mag-share ngayong gabing ito through a voice message. Siya ay si Sir Jeff T. Senolos. Pakinggan natin. Siya ay parte ng ating HR and HR department. Nakikinig nga siya. Nakikinig pala siya. Nagkukwento siya. And marami siyang degree pagdating sa psychology. Sa akin, 3rd degree. Na Burn. Ayan, pakinggan natin ang kanyang voice message. Napaka-sensitibo ng kwento ni Sam at hindi ito basta-basta maikakahon sa iisang dahilan lang. Maraming layers yung nangyari, yung pagngyayaring ito, pwedeng pagmamahal, pagkawala, guilt, and yung pakiramdam na mag-isa ka sa laban. May kanya-kanya tayong paniniwala pagdating sa relasyon at hindi lahat ito magkakapareho. Pero alam mo, sa gitna ng pagkakaiba na yun, mayroong isang bagay na hindi dapat mawala sa atin, especially sa mga kapamilya. It is yung pagmamahal at malasakit natin sa tao. Dahil sa dulo, hindi lang ito kwento ng pag-ibig or tungkol sa pag-ibig, pero ang kwento na ito ay kwento ng isang tao na umabot sa punto na hindi na niya kinaya ang bigat na nararamdaman niya. Kaya siguro, ang paalala sa atin dito ay hindi lang kamustahin natin ang mga mahal natin sa buhay. Pero siguraduhin din natin na nararamdaman nilang may ligtas silang lugar, safe space, na merong handang makinig sa kanila, na hindi agad sila huhusgahan at mananatili kahit mahirap intindihin ang sitwasyon. Hindi man natin maintindihan ng lahat, pero pwede tayong maging dahilan kung bakit may isang taong pipiliing lumaban pa imbis na sumuko. Wow, very well said from Mr. Jeff T. Senolos from our HR department. Galing. Oo, HR professional educator, growth advocate, and a mental health expert na rin natin. Sir, dapat lagi ganyan kapag mga ganito usapan na. Isang PM lang natin dyan, Ganda, nagre-reply diba? agad. Ganda no? Kapag may pangatlong boses Oo pwedeng manindigan din, di ba? Oo. Tsaka ito yung mga may background talaga pagdating sa ganitong klaseng usapin. Kasi ano ba namang alam natin pagdating sa ganito, no? Pero ang atin lang naman, base more of practical, di ba, thoughts natin, ideas, knowledge natin, dito lang natin ina-apply. Pero yun nga, katulad ng sabi ni Sir Jeff T., ang pinapairal talaga dapat dito is malasakit at pagmamahal. Diba? Yung talaga
Kami na, binder done that. Kala ko, binder bondat. Hindi, marami na ako kakilala na naging suicidal talaga sila. And minsan kailangan na kanila na hindi mo sila maiintindihan na pag binigay ko ba yung pabor na to, maililigtas ko siya. Pero, oo Feeling mo? Oo. Nangyari na sa akin. Hindi ako yung suicidal May mga tao tayong lumapit sa atin na binigyan natin ng tulong. At naramdaman nila yon. And yung natulungan na natin sila, naayos nila yung buhay nila. Nakita mo kung paano nila pahalagahan Kaya nga, kapag iniisip ko, partner na, paano kung di yata natulungan yon? Hindi natin pinakinggan. Hindi natin binagbuksan. Meron pa kaya siya? Buhay pa kaya siya? Dito papasok yung ginagamit talaga ni Lord yung mga tao bilang instrumento para mas maidama niya yung pagmamahal niya dito sa mga taong mas nangangailangan na maramdaman yung pagmamahal niya. So God uses us as instruments para tapikin o kaya hilahin yung taong nag-iisip na kitilin yung buhay niya. Na, ako yung pinadala ni Lord para... Alam mo yun, para matulungan ka. Yes. Kasi minsan nakala natin hindi siya nakikinig, pero nakikinig talaga siya. At pinaparamdam niya through these people that you are not alone. You are not alone. Di ka nag-iisa. Tama. May kasama ka. Ayan. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kumanta na, no? Anyway, kabisyo, sama-sama tayo na mapakinggan at sariwain ang mga kung ano-anong sikreto ng ating mga kabisyo. Send ka lang ng secret file mo sa raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik ni Titan Jello para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jello. Para nag-iisang Basta Princess, DJ Raketera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sam's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City?
Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Illegal. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Force, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay
Calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! Pagmakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung Maliliit tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love
Pakatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio.
sake! Shoutout po DJ Jello. Pamela Basario. Yan. Hello po sa inyo. Marikit 95. Hello po sa inyo. Sana mapansin ako na isang DJ Jello. Oo naman, bakit naman hindi? Di ba? Shoutout from Riyadh. Ayan, safe daw sila doon. And wag daw tayo mag-isip. So sa mga may mga kamag-ayak po from Riyadh, safe po pala din sila doon, sabi ni Engineer Denmark. Hello po Sir Engineer. Cute mo DJ, lagi kami nakikinig ng bebe ko sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Hi Ma'am Nina. MJ Time, shoutout po from Binondo, Manila. Hello po Ma'am MJ. Ayan o, may secret din ako, sabi ni Amon. Nandito po si DJ Rocky, may inayos lang po. Ayan na, papasok na. Pasok, dude! Pasok! Sorry na, kumain ako. Galing, ang bilis ni Dut oh. Switch agad. Thanks, guys. Oh. So, naka-refresh na tayo kasi lumafang tayo. Inaya ko si Titan Jello, pero masyado siyang strict and disciplined para hindi kumain. No? Iba kasi yung kinakain niya talaga. Mamaya pa ako kakain. Wow, midnight snack. So, yun. Kumain ako. Hello? Kasi, dude, sayang eh. May sabaw kasi. Yes. Alam mo naman, pag nagsasabaw ang isang pregnant, di pala, postpartum woman. Diba? Postpartum. Good evening. Ayan na. Good evening. Hello? Sir? Hello po? Sir, hello po. Hello po. Sir, sasagot po ba kayo or ibababa ko na po yung call para makasagot po kami ng iba? Hello po? I think ang gusto niya ay marinig lang tayo. Hello, sir? Sir? Sir, kung nandyan ka, pwede ka bang sumagot ng oo, hindi, oo, nandito ako? Sir, nandyan ka ba? Baka na lang. Sir, tutuloy ba natin to? Hindi po namin kayo marinig. Baba na po namin to. Sorry, better luck next time. Yeah, better luck next time. Saan ko nilagay kaya yung salamin ko, no? Naipit ko ba yan? Hindi, no? Baka nandun sa bag ko. Okay lang. Nakita nyo na ang mata ko at ang 2 pieces kong pilik mata. Oh, dun sa nagsasabi na please let me share. Pwede naman, tawag lang kayo sa Viber number namin, 0916-529-5595. Ulitin namin, 0916-529-5595.
Ako na lang po, parang nakikiusap lang na makipagbalikan ka sa ex, no? Sa atin, sa end natin. Kalukuhan naman. Ano ba? Nasaksak na ba sa ilalim? Try natin. Akong tatawag. Five two nine 5595. Grabe, sorry. Yes, 529. Try ko. Sagutin ko. Hello, Mars. Hello? Hello, Mars? Hello? Meron po ba? Naririnig kayo? Wala akong marinig nga. Ito po, Mars. Okay na? Ayan, meron na. Siyempre po. Binuksan ko eh. Yung alin? Ano yung hindi nakita? Ano yung hindi nakabukas? Mars, may mali ako, Mars. Ano? Yung utak ko. Ano yung hindi nakabukas? Ah! Ulitin natin, tawagan yung isa. Tawagan natin, Mars. Hello po. Hello. Good evening. Good evening po. Ay! Pogi ng boses. Pwede po bang papatay muna kami ng pinapanood ninyo? Or YouTube po ba yan? Facebook o TV po ba yan? Para po wala tayong ibang naririnig, kundi boses nyo lang po at boses namin. Wait lang po. Ano? Hindi, parang may rides, di ba? Yung parang dun. O kaya na agad. Dun. Yung Hello parang po? papalapit. Abang nag-interview si Titan Gel, nagra-rides Hello ako sa po? Star City. Hello? Hello po. Hello. Hello, sir. Yan, medyo mahina lang po yung connection ninyo, sir. Hello. Engineer Denmark. Hello. Hi, sir. Naririnig niyo po ba kami? Oo, narinig ko kayo. Okay. Sir, parang medyo nasa lugar kayo ng hindi namin malaman. Parang airy yung dating niyo po sa amin. Ano pong gamit niyo? Naka-headset po kayo, earphones, o naka-loudspeaker? Okay na ba? Hindi po okay yung boses ninyo, sir. Pwede po bang kung naki-earphone po kayo, patanggal po? Or maaari rin po ba kung naka-loudspeaker kayo, papatay po? Naka-laptop kasi ako. Okay lang ba yun? Mahirap po, sir, kasi ganyan po yung magiging tunog natin on air at syempre sa online din po. Pwede po bang phone na lang po ang gamitin natin? Maaari po ba? Sige po. Maraming salamat po. So, i-end ko muna po ito, tas ko-call po ulit ako sa inyo, okay? Sige. Thank you po. Kailangan kasi clear para magkaintindihan tayo guys. Sumakit yung tiyan ko. Sumakit yung tiyan sa katakawan. Nabigla yata ako kasi huling kain ko 4:00. Hindi ko kayang pumayat pa eh. Gusto kong pumayat pero si Titan Jello talaga pumapayat na, guys. Hello, okay na po. Ayan. Okay na po ba? Sir, yan po, loud and clear po tayo. Napakaganda po. At maraming salamat po, sir, sa pagbibigay po ng oras para magpalit ng inyong device. So, sir, ako po pala si DJ Titan Jello at kasama natin syempre dito ang Basa Princess. Rakitera po, sir. Pamilyar po ba kayo sa programa namin? Opo. Ayun, salamat po, sir. So, tatanungin lang namin kayo, pangalan nyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing, lahat ng yun pwedeng kasinungalingan, ibahin ninyo para maprotektahan po natin ang identity ninyo. Okay po ba tayo dun? Okay naman. Sige po. Pag tinanong po namin kayo, ano ang top secret mo, kung ano po yung nilagay ninyo doon sa form na sinend namin, na binalik nyo po sa amin, yun po yung babangkitin nyo. Tapos, tsaka po natin ikwento, no? Tsaka nyo po ikwento sa amin kung ano po yung nangyari, kung bakit po kayo napunta sa ganong klaseng sitwasyon. Okay po tayo doon? Okay na, okay. Yun. Sige po, sir. Standby na po kayo. I-ere na po tayo.
Congratulations, basic! AJ. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa buong kapuluan is already 11:25 PM. Kasama po natin ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And this time, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po, sir. Hello, sir. Good evening. Good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Tawagin niyo lang po akong Kenny. Ano po ulit? Kenny. Kenny. Parang may Kenny. Ganun po ba? Opo. Kenny. Kenny Rogers. Wow. Baki naman. Pa-midnight snack naman kayo. Charot with the rot. Kenny, ilang taon ka na? 30 na. 30 na. Hindi 39 na. 30 na. Kaka-30 na. 30. Okay. Saan lupalop ka naman galing, Kenny? Sa Pampanga. Pampanga. Pampangan. Wapin. Nakapampangan ka mo rin? Manyaman mi Kenny. Yan ang tama ba ako doon? Basta ka manyaman mi Kenny. Basta ka Pampangan? Basta ka Pampangan? Manyaman. Masarap. Biyasa? Biyasa. Oh. Okay, di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Kenny. Kenny 30 from Pampanga. Ano ang top secret mo? Part po ako ng LGBT IQ plus community. And ang ano lang, hindi naman to, parang normal, I believe, na may nangyari sa amin kasi nung high school classmate ko na straight na guy na nung high school kami, parang crush na crush ko na, basketball player, na kahit matangkad ako. Tapos, yun. So may nangyari sa inyo ng high school classmate mo na crush mo na ever since. Tama ba? Yes. Oo, tama. Classmate ko siya ng first year high school hanggang fourth year. So, syempre, admiration lang. And bata pa, I can say that. Tapos, ang ano lang, nabigla lang ako kasi I was not the one who initiated it. Parang nung nag-first year college kami, siguro curious siya. Yun. Siya yung nag-initiate. And it did not happen parang once lang, parang nasa 4 times yun eh. Yan. Pero wala kayo yung official relationship? Wala. Ano lang, kumbaga, nag-college kami, tapos parehas kami ng university na pinasukan around Pampanga lang din. Tapos, yun, so, first sem, nag-dorm ako mag-isa. And then, parang nag-ano lang siya na since parehas kami ng university, so, parang naki-join siya. Pero yung ano lang nun is, dalawa kami. Nag-join siya mga pa-midterms na. Ganon. Galing siya anong school? Galing siya ibang school? Hindi. Nagko-commit lang kasi siya nun. Nung mga first few days, first few months ng college.
And then, nung pa-midterms na, doon siya parang nag-reach out na kung pwede siyang, kung pang ilang tao yung dorm ko noon, ganon, yung apartment. Dorm. Yes. Kala ko school. So, same school, pero hindi pa siya nagdo-dorm before. So, nung midterms, Hindi siya. tsaka lang siya nag-reach out to us if pwede bang kasama na siya sa dorm. Tama? Oo. Kung tama. Tapos, ano siya nun engineering ako noon, tapos siya physical therapy. Oh, pwedeng therapy, 'di ba? Yung massage dun sa mga Napagod ako sa mga plano. Masayihin mo ako. Pwedeng ganun sana. Ganun sana, Kenny. So, walk us through. Paano na naganap ang pagpasok niya dyan sa dormitory ninyo? So, nandun na tayo, no, na nag-midterms na, nandun na, so nag-move in na siya. However, meron talaga silang plans na mag-America kasi yung parents niya nasa US na. So, parang hinihintay lang niya yung mga papers niya pa US. And then, nagstay siya sa akin hanggang patapos ng finals, which was October yon. And then, tanda-tanda ko kasi may mang inasal in front of the university. So, doon ako usually kumakain pag dinner kasi syempre only rice, ganyan, nakakatipid. Dorm life, gano'n. So, sumama siya kasi out of sumama siya, kumain kami and all. Wala naman tumatakbo sa isip ko, to be honest, kasi hindi ako yung taong ako yung mag-initiate dahil crush kita or ako yung magta-take advantage. So, sige, okay lang, gano'n, kung nagkikwentuhan, gano'n. Until such time na nasa dorm na kami, bumalik namin ng dorm. And then, ang routine ko kasi was, lagi yan, bago ako matulog, naliligo. Kasi ayoko yung, syempre galing labas, gano'n. So, maliligo muna ako and all. And then, siya parang, Facebook lang. May Facebook naman na nun. And then, nakika lang siya kasi parang tabi lang kami ng parang nag-ano kami, yung mismong double deck, pwede siyang gawing parang single bed lang. So, ang ginawa namin, since medyo spacious yung ginawa namin single bed na lang para hindi na umaakyat yung isa. Wow. Which is, wala namang may gusto nang umaakyat. Kaya nga anong klaseng double deck yan? Yan ba yung may pinupull out sa ilalim? O iba pa yun? Hindi, yung double deck, yung, paano ba? Siguro yung ma-visualize mo siya yung parang nasa Zelda. Yung mga double deck. Yung typical na double deck lang. Pero, yung steel. Yung steel. Pero yung steel na yon parang pinapasok lang yung mga yung mga parang corners niya para magdikit, para maging double deck. So pwede siyang i-detach para maging single bed siya, gano'n. Okay. So pinasok na rin yung isang niya. Yung isang Hindi, mali pala. Tinanggal niya sa pasok yung double bed. Kasi dinetach yung Dinetach, Okay, so ginawang single bed. Ginawa naming single bed until, alam mo yun, nakahiga na yun all. Matutulog na, ready for sleep kasi final week, gano'n. So, hindi ko lang parang lang kasi sanay ako parang facing the left, right. Left. So, lagi ako nakaganon. Hindi ako naka-straight lang sa kama kasi hindi ko na parang hindi ako sanay matulog ng diretso lang. Oo, yung parang hindi ka makatulog kapag yung nakalapat yung likod mo sa higaan, ganon. Oo, yung diretso, yes, opo. Tapos, so, nakatagilid ako kung saan, yung comfortable ko na pagtulog. So, parang mga pa lang, hindi pa naman masyadong yung pagtulog ko. Mga 30 minutes, siguro, or 1 hour. Hindi kasi ako madaling makatulog. Something is parang nasa likod ko na medyo malikot. Tapos, parang merong something na hindi ako comfortable na dumadampi gano'n sa akin sa bandang likod ko.
syempre, i-check ko kasi hindi aware pa ako of what's happening kasi nga hindi naman ganun, shallow lang yung tulog. Shallow lang. Tapos, until such time na nakita ko siya, no, na nakakumot, and then, alam mo yan, parang he's playing with his. Ay, Kaya medyo malikot pala. nilala. So, naano ako na, syempre magtatanong ako if anong ginagawa, kahit alam ko. At the back of my mind, parang, shit, ang sarap naman. Mga ganon. So, nandun na ako sa point na sana, hoping na alam mo yun, may something will happen. Okay, so, ando na, he's playing, he's with his toy, ganon. So, sige. And then, hinayaan ko lang kasi... Hello? Nasisira po yung ano nyo, audio. Hello, okay na ba? Yan. Oh, okay po. So, until such time po na hinayaan ko na lang kasi, alam mo yun, parang straight yun eh. So, ako, parang, ayokong maging, parang, mag-hope na may mangyari pero wala naman pala. So, bumalik ako sa pagtulog, hinayaan ko na lang, no, kahit na alam ko kung ano yung ginagawa. Until such time na to the point na talagang kalbit na. I mean, hey, Kenny. Ganon. So, siguro mga 5 times, 6 times bago ako parang, bakit? Ganon. Nagpakipot ka pa, ganon. Oo, syempre. Kenny, ganyan. May Kenny, ganon. Kenny, sundot, Kenny. Ganon. Hindi, legit naman yun, DJs. No? Legit naman na nagpakipot ako kasi nakakatakot. Kasi straight yon, tapos ako, syempre, bisexual, gay, ganon. So, hindi ko naman akalain na ganon pala yung, alam mo yun, magiging mangyayari. So, until such time na Kenny, 6 times. So, napalingon ako, and then talagang wala na yung kumot. Wala na lahat. And then, t-shirt na lang. Tanda ko, t-shirt was red. Tapos, yung pang ibaba, wala na. So, eto na yun, yung nangyari. Bigla niya akong sinabihan, gusto mo ba? Ang sabi mo? Siyempre, Mag-hesitate ako. Nakatakot. Ngayon, ang sagot ko is, pwede ba? May hesitation pero tinanong mo kung pwede ba? Oo nga. Pwede yun, no? Yung parang may hesitation pero pwede ba? Uy, ayoko. Pwede ba? Meron kasing factor sa akin na, syempre, kahit na paano, kaibigan ko. So, baka afternoon, wala. Kasi hindi naman ako umaasa na maging boyfriend or may, alam mo yun, something deeper. So parang iwas lang din sa pagkasira ng friendship, ganon. Kasi, alam mo yun, nung, anong tawag ito, may mga ganun kasi na nangyayari na if you have a straight friend, meron kang straight friend, tapos something happened, kinabukasan, hindi na kayo nag-uusap, pinagbigyan ka lang pala, tapos friendship over. So, hinayaan ko lang. So, ang ano ko lang is, pwede ba? And then, pumasok na sa isip ko na i-grab ng opportunity. Siguro mga 10 minutes din yon na nagpapakipot. Ginrab ko na yung opportunity kasi, malay mo, wala nang ganun ulit. Di ba? So, ginrab ko yung opportunity until yun na yun. Yung pet niya. Ano yung pet? Di ko alam yun eh. In Tagalog, alaga. Tama? Yung alaga? Alaga. Yung alaga. Okay, yung alaga, bumulaga. Yung alaga, bumulaga. And then, nasunggaban agad yung alaga. Hinawakan mo ba yung alaga o pinasok agad yung alaga doon sa kulungan? At first,
at first, nilaro-laro ko muna. Kailangan kasi ng playtime ng alaga, no? Oo, at saka medyo curious ako kung gano'n na ba kalaki yung alaga. Alam mo yun, baka kailangan pa niya ng ano. So, Aruga. okay naman. Oo. Kanya pa ng aruga. Baka hindi na aruga nung high school, baka ngayong college. Diba? So, kumusta naman yung size ng alaga? Okay. Okay na okay. Okay na okay. Yes. Parang Napalaki na maayos. napalaki siya ng maayos, proper grooming, mabango. Proper grooming! Nagupitan! Oo. Okay yun. Mabango. At least, alam natin malinis. Diba? Okay. Ayun. Ang nangyari after nun was nilalaro-laro. Siyempre, check. Parang may pa-check up muna. And then, right after, napasok na sa kulungan. Until such time na I did not expect, no, na medyo umiinit na. Umiinit siya. Paano ko ba sasabihin to? Uminit siya. Ano ba? Uminit ka? Umiinit na yung mga scene, no? Mhm. Pero hanggang doon lang talaga. Hanggang doon lang talaga ako. And then, right after nun, tinabasan yung pet, yung alaga. May lumabas So na. siguro mga ano rin yun, 15 minutes. Ang tagal. 15 minutes. So, nangalay ako eh. So, sabi ko, okay na yan. Tinanong ko siya, baka kasi hindi pa okay sa kanya. Hindi pa siya na-satisfy doon. Sumagot naman siya, okay naman. Kinabukasan, parang, eto na yung sinasabi ko sa sarili ko na parang meron ng intimidation. Parang hirap kaming, alam mo yun, parang nahihiya sa isa't isa, mga gano'n. Now, dumating yung time na umabot ng 2 to 3 months, siguro. Tapos na semestral break na, mag-stop na siya kasi akala niya dadali na siya ng Amerika. So, ang ginawa niya was dumadalaw-dalaw na lang siya sa apartment or sa dorm. Ngayon, after semestral break, dumalaw siya. Ang problema, nandun yung mga iba naming kaklase na high school. So, syempre, hindi ko naman pwedeng sabihin sa mga kaklase namin na umuwi na kayo. Nandito yung kaklase natin. May nangyari sa amin. Hindi ko masasabi. So, hinayaan ko lang. Luto-luto, kain, inom, ganyan. Kasi parang 3 days before second semester na yun eh. Ngayon, mag-overnight daw yung mga kaklase namin ng high school. Kasama siya. So, at the back of my mind, sabi ko, shit, hindi ko masasolo to. So, anong ginawa mo? Anong ginawa niya? Hindi ako. Ay, siya may ginawa Siyang sa'yo? may ginawa. Kasi nga, 'di ba kailangan nung alaga nung aruga. Oh. Yes, DJs. Siya yung may ginawa. So, nilatag namin lahat kasi nga medyo spacious. Nilatag namin yung foam. Yung 2 foam, tapos yung extra foam ko. 3 yun sa sahig. Para magkasya kami kasi hindi kami kasya eh. So, bali mga, siguro nasa 4 pairs kami. Hindi naman magkakajowa yung mga yun. Bali 8 kami. Nasa lapag kami. Nasa gitna kami. Pagitan. Siguro nasa 5th and 6th kami. Ngayon, alam mo yung tipong nandun yung mga kaklase naming high school na straight, babae, lalaki. Katabi ko siya dun sa Bed. sahig. Foam. Oh. So magkakatabi kami lahat. So konting kimot mo, mafe-feel nung katabi mo.
So, until such time na yung classmate namin na may nangyari, right? Siya yung nag-initiate. Kasi ramdam ko kasi hindi ako nakaharap sa kanya. So, may matigas sa likod ko, no? Yung pet niya. And alam ko na yon. So, humarap ako sa kanya. Nag-uusap kami pero sobrang pabulong. Pinag-usapan namin na paano namin gagawin. Hindi ba maririnig yun kung magkakatabi talaga kayo? Paano? Ganon kahina? O yung parang, sa inyasan lang na mukha, tapos turo ng nguso, ganon. Ganun, ang hirap yun, partner. Ano doon yung parang, Ano yung turo? sign language, di ba? Parang, Hindi, mahirap ganyan. talaga siya mga DJ, no? Mahirap talaga siya kasi totoo na pabulong plus talagang facial gesture lang, ganon, with hand signs, ganon. Mahirap. Pag bumulong ka ng paano, may mga makakarinig Oo. niyan, delikado ka dun. So, ang bulong lang is parang tara. Ay, rooftop. tara. Akala ko binulong, Resorts World Manila. Tara, rooftop. Ganun lang. Tara, rooftop? Tara, rooftop. Kasi alam niya may rooftop yung apartment ko. So, syempre, parang pag aalis kami doon, tapos may magigising, paano na? Ganon. So, hanapin kami. So, ang ginawa niya, hindi ko alam, siguro init na siya. Ang ginawa niya was, doon lang kami, kasama namin yung mga kasama namin. Doon sa sahig. Without us knowing, no, habang nagpa-plan kami paano gawin, yung dalawa naming kaklase, which is best friend niya nung high school talaga, may ginagawa na pala. Ay? So, meaning hindi pala kayo yung makakauna doon? I mean, nung oras na yon, oo. Kasi ang visualization is pagpasok mo ng pinto, nandun na yung lahat ng mga yung tatlong yung mga bed, yung mga foam, tapos basta yung person 1, person 2, makikita mo kagad galing sa pinto. So sila yon. So sila yung pinakadulo doon. Kaya nung nakikita namin na, alam mo yun, yung ulo magalaw. Tapos may mga sounds na alam na namin something is happening. So, ang ginawa niya, pinababa na lang niya ako. Pinababa dun sa foam. Pero nakahiga pa rin. Tapos, nakaharap ako sa kanya. Malapit na akong matuka. Nung alaga. Hanggang doon. Bigla niyang, syempre, matigas na yung alaga, labas-masok na. Sa akin. So, yun yung ginawa niya. Pero mabagal lang para hindi masyadong mag-ingay tsaka ng makaluskos kasi nga medyo bumaba na lang ako. So, matagal yon, matagal. Talagang non-stop. So, nung tumigas, nasuka ba yung alaga? Hindi pa. Hindi pa? Hindi pa nasuka. So, nung tumigas, kasi nung nag-uusap pa kami, di ba, nagharapan kami. Kasi nga, kung saan namin gagawin and all. Tapos nakita namin yung, nakahawak na yung alaga sa akin kasi. So, matigas. Until such time na binabaan ko na
parang nag-move na ako pababa. Para, alam mo yun, hindi na kami masyadong maglikot sa kama, sa foam. Doon niya pinano, yung alaga niya sa akin. Doon niya? Kahit na, doon niya pinasok. So, nangyari, ganun na naman, parang kami lang dalawa, hinayaan lang namin. 2 beses yun. 2 beses nagsuka yung alaga. Anong feeling mo nun? Yung feeling ko noon, first, masasabi ko masaya ako kasi akala ko hindi na mauulit. First, second, akala ko yun na yun eh. So meaning, sabi ko, parang parausan lang. Pero, pwede na. Kasi, sabi ko nga, hindi ko pwedeng sabihin na baka jowain ako nito kaya ginagawa niyo to. Inihan ko lang. So, pwede kong masabi, fubo yun. Hanggang doon lang. Talaga siya. So wala na kayong communication ngayon? Meron pa kasi nangyari right after nun na hindi ko inakala kasi I thought hanggang ganun lang. Tama ba? Na, Sabi mo 4 times may nangyari sa inyo? Sorry? Sabi mo kanina 4 times yung may nangyari sa inyo? Oo. Okay. So etong yung kinuwento mo kanina, second time? Second time. Yung third time, parehas lang din, same routine. No, kami lang dalawa, walang bago, basta ano lang talaga siya. Ano tawag dito, paano ko ba sasabihin to? Hanggang bibig lang, gano'n. Ganun lang. Tapos yung pang-apat, ito yata yung hindi mo na-expect, tama ba? Or hindi mo inakala? Tama. Ako kasi, kahit na sabihin natin LGBT, gano'n, hindi ako fan ng gano'n. Kasi, ano kung hindi ka fan ng anong gawain ba ito? Hindi ako fan yung pumapasok sa kuweba, gano'n. Pinapasok yung kuweba. Yes. So, I can say na siya yung unang nakapasok sa kuweba. Sa kuweba sa Palawan. Kuweba sa Palawan. Madaming kuweba sa Palawan, ha? Maraming buhaya doon. Ay, buhaya ba meron doon? Alam ko, mga endangered species yung mga nandun. Okay, so Kenny, siya yung unang nakapasok doon sa kuweba mo. Ito yung 4th time o Fourth time na yung to. 4th time na to. inalaw And mo then, siya? Oo. Okay. Pero, tinanong ko muna siya kung meron ba siyang dalang protection. Kasi, yun nga, first time ko yun, safety na rin sa amin dalawa. Tsaka, alam mo yun, kahit na sabihin natin malinis ka or you have preparation, ganon, yung thought pa rin kasi na doon pa rin lumalabas, di ba? Yung mga toxins, yung hindi maganda sa katawan. So, sige, okay lang, sabi ko, basta may dala siya na protection. Walang problema. Kung doon siya sasaya, tsaka kung doon siya, alam mo yun, parang mawawala yung init na nararamdaman niya. Hinalaw ko. Siguro it lasted mga 3 hours kasi maraming beses. And it was my first time. Kaya medyo nabigla ako. Pero siguro mga 3 to 4 times yon na nagsuka yung alaga niya. So maraming naging rounds. Mga 3 to 4 rounds. So kumusta Masaya. yung feeling naman right after? Masaya? Ako, on my end, masaya. Pero, syempre, first time eh. Parang, Masakit? oo. Masikip? Syempre.
walang pag-i-ensayo. Ano yung pag-i-ensayo na naganap bago muna ipasukin yung kuweba? Wala man lang parang drill, gano'n. May drill. Paano ba? Ay, siguro, nung una, kasi hindi ko talaga alam. First time ko siya kasi. So, first and last actually. So, ang nangyari was, nung una, syempre, medyo magano ako na masakit. Sinasabi ko sa kanya. So, ang ginawa lang niya, dinamihan niya yung gel, gano'n. May gel naman. Una, ulo-ulo lang, kahit ulo lang. Michael. Dahil medyo, so ulo-ulo lang nung una. Masakit kasi malaki yung ulo. Ulo-ulo lang, no? Tapos, hanggang mag-relax ka lang. Sabi niya, binigyan pa niya ng gel. Kenny, mari ba Hello? ako magtanong sa'yo? Sige. Ano yun? Kamusta naman ang relationship mo ngayon? Yan. After nun siguro, since masasabi ko na nagkaroon ako ng dalawang boyfriend na after niya. So, siguro ngayon, wala. Single ako. Uy, single. Kasi, kasi in 2018, nag-break kami nung ex-boyfriend ko. Tapos, parang, ano tawag doon, yung nag-move on ako for 7 years. Ganon kalala. Total, no? Etong pinag-move onan mo ng 11 years ay dahil dito? Oo, kay Boy Sundot. Boy Sundot! Grabe. So, yun. Tapos, nagka-boyfriend ako nung 5 years ago, ganon. Ang kaso lang noon was, sobrang gusto ko yung guy. Pero, hindi ko alam na, nabulag ako, na third party pala ako. So, for the longest, 1 year and a couple of months siguro yun. Bago ako natauhan na totoo pala yung mga sinasabi nila. So, ngayon, talaga, parang okay lang ako kahit na wala akong partner, gano'n. Masaya naman. And siguro, naging lesson lang yung mga nangyari sa amin, no, from the past. May anak na rin kasi yung nakauna sa akin. So, nakikita mo sa Facebook, gano'n? Nakikita ko sa Facebook, sa Instagram. Pero hindi ko siya friend talaga. Tsaka sa Instagram. Pero, yun, okay naman. Kapag nakikita kami, parang nothing happens, gano'n. So, okay na rin naman. At least nakikita ko siya na may pamilya, gano'n. Pero kung tatanungin mo ko, DJ, no, hindi ako naghahanap ngayon. Pero kung may dumating, okay lang, siguro. Parang linya mo lang din kanina, no? Ayoko pero tara. Ayoko pero pwede ba? Pwede ba? Yeah. Pwede ba? Siyempre, ganun talaga. Magpakipot ka muna. Ganun talaga, Kenny. Oo nga eh. So anong mensahe mo sa mga kabisyo natin out there na tulad mo? Nag-move on, tas ngayon single, sinasabi hindi naman naghahanap, pero if nandyan, pwede ba? Ganon. Siguro, no, hindi natin maaalis mga kabisyo na sometimes, since part tayo ng LGBT, naghanap talaga tayo ng taong, alam mo yun, kakalingat sa'yo at mag-check sa'yo from time to time, straight man o kung anumang gender preference yan. Pero yung masasuggest ko lang is that always, parang kilalanin yung mga tao na papasok sa buhay ninyo kasi these people will serve as a lesson, no? Parang sila yung magiging lesson mo to be a better person. And katulad ko ngayon, no, totoo naman na
sinasabi ko na okay lang ako. Kung meron, bakit hindi? Pero syempre, nandun pa rin ako sa point na you have to at least kilalanin ng maigi yung tao para at some point, hindi ka na dun lang sa parandali ang ligaya lang. At hindi na rin yung fubo lang, 'di ba? At least, 'di ba, kung ano mang gender 'yan, magiging happy ka pang matagalan. Ano 'yan ang tawag doon? For long term na hindi lang yung pan samantala lang. Siguro yun lang mga DJs. Yeah. Na kontento ka niya. No? Masasabi mong kontento ka na. Yes, sir. Ayan. Maraming salamat, Kenny. May gusto ka pang sabihin? Idagdag? Siguro, sa inyo mga DJ, continue nyo lang yung ginagawa ninyo. No? It may sound nakakatawa on air, pero maganda kasing maging outlet yung mga ganito. No? Hindi ko man siya makikwentong directly kung ano yan, alam mo yan, yung mga words ganun. Pero at least, parang may mga taong ready to listen. Yes. Na ready to listen o tatawanan ka lang. It's okay kasi alam mo yung totoo naman na at some point tawanan mo na lang yung mga problema and you always parang kayo guys yung mga taong lagi kong pinapanood or sa YouTube ay sa TikTok na live na para bang sabi ko nung nakaraan nakaka-relieve na yung mga kwento mo na hindi mo makwento sa iba. Tama. Na hindi ka i-judge na ang baboy mo, mga ganon. No? Maganda lang yung ganitong program na siguro sa iba medyo hindi ka aya-aya because of yung mga experience na kinikwento, ganon. Pero mas marami pa rin kasi yung mga nasa tinatago lang yung mga kwento nila. Na kasi natatakot sila na, uy, si Kenny, ganyan pala yan. Uy, si Kenny, ganito pala. Sa inyo kasi, tutulungan nyo lang yung mga tao to i-deliver yung kwento, ganon, tatawanan nyo. Kasi alam mo yun, para at least maging light lang yung environment. Siguro, yun lang. Very thankful and grateful lang ako sa inyo. And we are so thankful also to you kasi na-appreciate mo kami, yung program, and pinagkatiwalaan mo kami na pagbahagian mo ng iyong pinakatatakong sikreto. Yes, ma'am. Ang ganda niyo pa naman at saka ang gagwapo ninyo. Wow! Pero may tinatanong talaga yung mga kabisyo natin ngayon sa social media. Kaboses mo daw kasi si Chad Kinis. Ikaw ba yun? Well, hindi. Hindi naman, hindi ako. Ayun. Hopefully nga ako para at least marami akong pera, di ba? Sa business. Sino mas makinis? Si Chad o ikaw? Ako. Number one yun, ako. Wait lang, pwede mo baka bago natin to i-end baka pwede mo naman sabihin sa amin kung sino kamukha mong artista. Nakalimutan ko yung name pero lagi nilang sinasabi yung sa GMA7 yata yun, yung sino yan? Partner ni Barbie Forteza? Hindi. Yung matangkad na medyo chubby na maputi na comedian na nagbabading-bading sa mga roles. Ano yan? Nasa Voltes 5 ba siya? Hindi. Ay, hindi yun. Chubby na nagbabading-bading. Matagal na siyang artista o bago siyang artista? Way back pa, hindi yung ngayon. Basta parang letter K nagsa-start. Nakalimutan ko lang yung name. Baka Kevin. Alan K. Kevin ba? Anong Kevin? Kevin Hart? Uy, sino? Kevin? Basta sa GMA7 siya. Nicoy Morales, Andre Paras, Kevin Santos. Sino Kevin Santos? Okay, sige. Kevin. I-search na lang natin. Ikaw si Kenny. Christopher Martin, ganon. Kay Brosas. Kalbo? Wally. Hindi siya. Meron siyang may buhok. May buhok. Oo, Kevin Santos. Kevin Santos. Wow.
Pa-flash nga ako ng ano. Sino ba? Search nyo na lang sa mga nakatutok Ay, ito, po ngayon ito. on air. Kasi dati hindi siya chubby, dude. Ito siya, ganito siya kapayat before. Sa mga nakatutok po ngayon on air ng 90.7 Love Radio, kamukha daw po ni Kevin Santos ng GMA 7. Ayan. Oo, kasi starstruck pala to dati. Tsaka piloto na pala ngayon. Yes po. Baka kilala ni boss yan. Yung sinasabi na kamukha ko daw. Or may resemblance. May resemblance. Uy, ang pogi mo, Yes! Siyempre. Tangkad daw siya yung color natin ngayon, di ba? 5'11 po. Ay, 5'11. Ay, edi 5 din yung ano mo. 11 yata. Parang hindi naman. Parang hindi naman 5 lang. Ay, hindi 5 lang ko. Sabi ko sa'yo eh. Baka tumatagos hanggang esophagus. Hello? Siguro mga pero hindi man ako naniniwala na pag 5'11, yung 5 lang. Mga siguro nasa mag-7, gano'n, 6 something. For a Pinoy, ha? Laki yun. Okay naman. Proud naman ako. Proud and loud 7. Yes, sir. Yes, ma'am. Alright, thank you so much, Kenny, sa iyong pagbabahagi ng iyong top secret. Mabuhay ka hanggat gusto mo. And I hope, and we hope, we pray na makita ka nung nararapat para sa iyo. Basta kasing gwapo ni DJ Titan Jet. Yeah. Kenny. Go. Pwede ba? Yun Thank you, Kenny. Thank you, Kenny. Salamat po. Salamat. Bye-bye. Bye-bye, Kenny. Grabe, iba talaga yung karisma ni Titan Jello. Dude, madami ba, dude? Yung parang, hindi lang babae na huhumaling sa'yo, pati mga bading. Hindi naman. Maraming mga kaibigan, nagiging kaibigan natin. Hindi natin sila... Kasi ayoko naman yung parang porke nagkakagusto sa'yo, di mo nakakausapin. Mali naman. Mali naman yun. And I mean, ang tanong ko lang is, marami ba nagkakagusto sa'yo na bading? Pero kinakaibigan ko. Bakit? Syempre, kesa naman parang... Hindi, ina-admire ka lang. Like, admire, ganun. Oo, ganun. Pero kaibigan. Kinakaibigan mo para mas mahaba yung relationship. Ganon. Kaibigan talaga. Alam nila yun. Ganon. Yun Tsaka ang sarap kaya magkaroon ng kaibigan na bading, diba? Sobra. Tsaka sobrang po-protectionan ka nila. Oo. Tsaka lahat ng mga parang katotohanan, kahit na masakit bitawan, Sasabihin nila yun sa'yo ng harapan. Sila talaga yung magaling sa Prangkahan. Pero si Titan Jello magaling sa friend zoning. Charot lang, Wedorot. Anyway, kahit ano pa ang iyong mga pinagdaanan sa buhay, kami po dito sa Love Radio ay bukas na bukas para inyong matawagan o masandalan. Kasi nga, ito yung programang hindi ka huhusgahan Bago sige pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Maraming salamat na kasama mo ang titindig sa mga ipinaglalaban mo, DJ Titan Jello. At kasama mo din ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba kayo memorize yan? Basic. Sa oras natin ngayon na 12:07 a.m., handog po namin awitin sa inyo by Rio Speedwagon, Can I Fight This Feeling Anymore? Metro's #1 Love Radio. Basic!